Kasi po sinasabi sa atin, hindi po ba? Kung mahina ang katawan, mahina ang utak. At kung ito pong mahinang utak, ay hindi natin mabibigyan ng sapat na karunungan before 5 years of age, permanente na po yan. Kikilalanan da rin miyalo ang sektor ng kabulasan da rin kay nakalanting maragula partina ning karelang kabyasnan. Inya agpang kang Dr. Leticia Yap, yung former president ng Sir Optimist International Pampanga, maragula amon nung dakal may naisip alimo king syudad San Fernando, nune king mabilog bangsa. Mera pa siyang education summit inyang milabasan na Domingo, ang may down bang ipakit ang karelang nasang may kamaayos sa kalidad na ng edukasyon king syudad. Kailangan meron tayong enough food for the child so that he will develop well and will develop not only physically but also mentally. So kailangan po natin bibigyan siya ng nararapat na pagkain. May itong karimpe na muyot ng iap, ingmidi na lang sapat ang pamangan ding balang anak. Pepa siyag na muna man na importante yung breast milk na rin inda karang bingot at aliway miyalong alternatibo kalupa na mo ng condensed milk. Ang condensed milk po ay 100 calories per 30 ml. Pag ginawa mo yung 20 calories per 30 ml, puro asukar na lang po yan. Wala na halos protein, which is very necessary for brain growth. Ano po? Kaya, nasabi ko, dapat kailangan malaman natin ito. Para naman kayo mag-asakit king biye, malyari mo naman kanuman niya si animalis kimulaan aapangan. Samantala, kikilalanan na muna mangyapi maragula katungkulan na rin kay babaynan king edukasyon. Kasi alam natin, ang isang babae ang the first teacher, the first nurse, the first doctor of the family. They teach their children character formation, manners, sex education. They are the managers and achievers in the home. Ako, ingki ako yung talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalen.